Nailuklok na bilang Acting Provincial Director ng Bulacan Police Provincial Office si Police Colonel Manuel Lucban. Pinalitan ni Lucban si Police Colonel Lawrence Cahipe Jr., Regional Directorate Chief of Staff ng Police Regional Office 3 sa Camp Olivas. Sa pahayag ni Lucban, bibigyang tuon niya ang mahigpit na pagpapatupad ng maigting na kampanya laban sa kriminalidad para sa ikapapayapa ng lalawigan. Tututukan din daw niya ang implementasyon ng intensified cleaning policy upang magkaroon ng mga dekalidad ng mga police officers at higit na tiwala ang mga Bulakenyo sa kapulisan. Kabilang daw sa mga gagawing proyekto ay ang pagkakaroon ng partnership sa pagitan ng mga pulis at ng komunidad, lalo na sa advocacy supports group, gayon din ng force multipliers upang maging kaagapay ang mga ito sa pagpapanatili ng kaayusan. Samantala, malapit nang makumpleto ang konstruksyon ng National Academy of Sports o NAS Phase 1 sa New Clark City, Capas, Tarlac. Aabot sa 557.8 million pesos ang pondong inilaan para sa naturang proyekto. Kabilang sa mga pasilidad ng National Academy of Sports, ang academics and administrative buildings at isang multipurpose gym na magagamit ng mga atleta bilang kanilang training ground. Noong Hunyo 2020, pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 11470 o ang batas na naglalayong makapagpatayo ng NAS na magsisilbing educational facility para sa mga estudyanteng atleta. Sa ilalim ng batas na ito, inatasan ng NAS na magkaroon ng isang secondary education program na may special program curriculum sa sports upang matulungan ang mga kabataang Pilipinong atleta na mahasa ang kanilang mga kakayahan. Sa iba pang balita, nag-abot ng tulong donasyon ang Regional Coordinating and Monitoring Board for Senior Citizens o RCMB sa Bahay Pag-ibig bilang bahagi ng kanilang annual outreach program na #ProjectHatidMalasakit. Bahagi na rin ang nasabing donation drive ng pagdiriwang ng Elderly Filipino Week na kung saan nagbigay ng pagkain at iba pang non-food items ang mga ahensyang miyembro ng RCMB. Ayon kay Marion Makatantan, social worker sa Bahay Pag-ibig, ang mga natanggap na donasyon ay makatutulong upang punan ang pangangailangan ng 47 senior citizen na namamalagi sa pasilidad. Samantala, umaasa rin ng RCMB na mas makalikom pa ng maraming donasyon para sa mga nakatatanda. Pinaalalahanan ng Office of Civil Defense o OCD Region 3 ang mga lokal na pamahalaan na patuloy na magbantay sa posibleng epekto ng pag-ulan. Ayon kay OCD Assistant Regional Director Shelby Ruiz, bagamat hindi direktang tinamaan ng bagyong Maring ang rehiyon, ay huwag magpakampante at dapat pa ring bigyang pansin ang maaaring maging epekto ng masamang lagay ng panahon. Kabilang umano dito ang banta ng pagguho ng lupa at pagbaha na sinamahan pa ng high tide at localized thunderstorms. Sa ngayon, nasa 9 na lugar sa gitnang Luzon ang nakararanas ng pagbaha, bunsod ng pag-ulan dala ng bagyong Maring. Base yan sa tala ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC. Patuloy pa rin namang nadadaanan ng mga tulay at daan sa rehiyon. Dagdag pa ni Ruiz, sapat ang mga nakahandang pagkain, gamot, hygiene kit at sleeping kit kung sakali mang kakailanganin. Gayon din ang kahandaan ng mga re-responde. Angelica Cara, CLTV News.